Ta. Eh. Mali na kaya't kat. Balik ko ba? Yeah. Pikas di ba ako nagtangka, nagdatamod tudok? Yan ka namin, ano eh. Kapunit. Nagsayangan. Si Kamat. Pagit ka. Buwan. Ogor ka man, bakit naman diretso mo't lang ata tritiraang? Oh, kasi sa bata. Yung ba na issue? Ni? Kasi biglang arutin. Tumirakit din, nagadupay lang ang style mo. Ay, Man, sa buwan na nga Baham buto. lang magayang isip mo eh. Hoy, may isa lang. May nang kalaban. Ay! Wala lang yun, George. Tira na, hindi karangat na. Hindi mo makashot. Nalagan kami di tako ko eh. Lumusot ata kasi lahat train ata eh. Oh, sabanan talaga mo ta. Hindi sila kanayan. kumata. Sige na eh, managtukok pa yan. Rumwar. Sayang eh. Lusot. Eh, tugaw ka na. Di, tumay tayab may, napay. Sir, tirang ragadi aja. May samay. Napanag. Pwede naman makashoot ay. Mading sa ito ya. Ha? Ano yun? Talaga, nakuman ng tira ko. Hindi ako makasita. Ano pa, yung makashoot ay. Mading sa Nabalik ka talaga nung madi ka penangan eh. Sir! Wanag. Alay nga malangan ng Una yun, nagtira ni Kuwagi ko. Ni JB. JB Suwail. May sabay. Shoot ka mata na eh. Semi-labsit kan. Ano nga talaga. Madi makaalat ka laban eh. Narangan na mo. Oh, kaya majay. Lumlumsot. Sana. Kadin sa adi ah. Tayab mga tayab kasi natapakpa na mga pictures mo eh. Racing. Pintasok talaga, oh. Aro, alang-alak mo na. Pintasok talaga, oh. Pinagpala na talaga, oh. Oh, gusto sa ba natin ubingan ng pintas biyag na? Hoy, Mitreng, Ampay manang. nakita ni Manang ma. Haan manang, apaya. Gaman sa pulan, madi man lang may balbalayan. Pag sa pulak kanya na manang. Tayo mga to sa pulan diyo nagtidaga, baka nagaburanan. Dapalam nga rin ta manang, ta rugyan ang kalitan na eh. Ay, ukis ti sa bamon, parehas talaga ka ni Manong mo, ang kakiti sa pulanan. Kakabsat ko nga rin manang, si Kamot. Pag sa pulak nga rin kita. Kumakamukamot na, madi ka gawawin yung madimso na kadwa ha. Kakasano nga rin dumadi naman kahit agawi din manang. Parehas ka pagtalawon dito yon, makauma kayo. Pag sa pulak nga tan ni manong ka naglawati kadagaan.
Pleasing. Yan. Bad shot man yun. Wag. Nga, pinata. Nabakan na. Laster mo ata. Laingin. Hindi, more! Hindi ko mga tira ko. Pang GB sukaladi ko. Di ba kasi Wal malas ah. Hindi nakakondisyon eh. Ano naman talaga? Bisa ba? Ano talaga mo ta? Lagi payak mo. Oo. Oo. Hey, Darati ka lang gaya manong tatay na kapay bibiro ko ni Manang, makunguton. kapayaman ka lang. Mati may bagang mangyari kami manay. Alam na misa na. Nilakit din ni Manong, ikagawid doon, tasyak mang tuloy-tan. Sigurado na nga pangabaga mataw. Itakalpusta na. Nilakit din ni Manong, ngatan, nalaingak tumudok, ikagawid doon. Sigurado ma. Game bon baak. Gagawin din. Tirahin mo na eh. Siga tumiran. Baka si Kapit tirahin. Nakan. Taman, Madi nga kasta. saan nga rod? Stali. Yornos mo tayo, ma'am. Ta. Okay. Mali na kaya't kat, balik ko ba? Okay. Pikas di ba ako nagtangko, nagdatumod-tudok? Yan ka nakawin ano eh. Kapunit. Nagsayangan. Si Kamat. Pagit ka. Gawin. Ogor ka man, bakit ka man diretso mo't lang ata tiraam? Oge, ata, diretso ata. Ge, tiraam. Mabalinain. Ge, tira. Aray ko baak, natudok mo. Kapay nakakuha mo. May sapay man. Barbaring may shoot pay.